pwede akong magsampa ng kaso, ganun. Pero, tahimik siya. Wala siyang sagot kung nakukuha nyo. Nakuha nyo? Di ba? Wala siyang sagot. So, <clears> hmm, <throat> wala siyang sagot dyan. Pinu-forward ko yan. Ano yan? Ipo-forward ko kay SOJ para SOJ, patayin mo yan. Ganun ba yun? Hindi, yon ang pinupunto nila eh. Pinoward itong video para ipapatay itong si Light para si Lapid. Ipapapatay ko siya kay SOJ. Ngayon, magkasabay din na mayroon kaming group sa PNPA Class 96. Pinoward ko rin yan. Kasama si General Sermonya sa member non, mga governors, mga politicians, mga USEC, ng iba't ibang sangay ng gobyerno. At sinabi nila, ito, Bok, ang gagaw gagawin mo, Procedure, ah, ang daming sinasabing mahahabang procedure, ipablatter mo yan sa nearest police station, ang haba. Pero, siyempre, kinonsider ko lahat yung payo nila. Andito rin. O oh, ito, oh. marami rin payo sa akin ng mga classmate ko. Kung nakuha na, sige, saka na lang. Basta ito, mayroon dito. Lahat ng evidences ko andito. Ngayon, sapat na yung ano sa akin, ng bali tatlong classmate ko, sa gusto nilang gawin ko, legal po, ano, pagkaso ko daw. Pero sabi ko, matagal na ano yan. Sa kanong i-review ko nang i-review yung video na yon wala naman palang kwenta. Kasi yung mga nakalagay doon, ay hindi ko naman kotse nga. Yung iba kotse ko. Yung iba sa bukor. Mas maraming bukor. General naman ako. Hangga, elementary nagtatrabaho na kaming mga igurot. Wala ba kaming karapatan magkaroon ng pera? Ha? Parang gusto kong magmura eh. Sinungaling ka, SOJ mag-step down kaya ng challenge ko, wala ka na daw credibility. Wala ka ng moral ascendancy sa pwesto mo. Bakit? Sabi nila. Bakit? Dahil sa anak mo. Asan na? Press con mo rin. Ang sabi ng mga tao, baka daw nga may lumitaw na middleman din dyan sa kaso ng anak mo. At baka mayroon ding mastermind sa anak mo. At sabi ng taong bayan, baka ikaw daw yung mastermind nagpag-i-import ng marijuana. Dahil alam ng mga kababayan namin, nung lumayas ka dito, ano ang ginagawa mo? Di ba gumagamit ka ng marijuana? Is OJ, boing rimulya. Kaya challenge daw, bumaba ka na. Kasi ako rin, target ninyo ng grupo mo, ha? Bucor para kontrolin niyo yung drug lords doon. Bakit? Dalawang nasa PD ano? Witness Protection Program pangalan. Si PDL I Igel ano? Igelberto Durano. Saka si PDL Nonilo Arile pinapaayos mo para i-release. Pero noon ako, makakita lang ako may napaprocess dito sa mga pidil na binubugbog ko, mga tauhan ko. Ikaw, pinaparilis mo. Step down. Wala ka ng credibility. Disgrace ka sa DOJ. Ginagamit mo ang DOJ para sumikat ka, no? Para sa 2025. Kawawa naman ang DOJ, Mr. Secretary. Yan ang sinasabi ng taong bayan. Talukuhan lahat kong ginagawa niyo, Busko siya eh. Kung anong nangyayari sa akin, tinurong ko talaga siyang busko. Sabi niya, para kami magkapatid eh. E di ano, sir, kung baga, kahit wala kang sinasabi, forward mo, dapat nag Ano to? Sir, ito nga sana, ano, ano bang dapat kong gawin dito? Pwede ko bang kasuhan ito, sir? Wala eh. Tapos sasabihin niya, galit na galit ako. Ngayon, nagpar-ano-ano ano ko, kung sino yung kumuha nitong video na yun. Tasabihin niya si Percy Lapid, hindi ako naniniwalin si Percy Lapid yun. Kasi may dalawang unidentified vehicle doon na hindi naman taga doon sa subdivision na yun. Mayroon akong inutusan mag-investiga. Tapos, lumilitaw na yung sasakyan na yun ay connected si Secretary Boeing Remulla. Noon pa lang yun. So, nakikita mo ang setup? Gusto nila kung palitan nitong katapang way back to uh, August. Alam na pala niya yan. Binibigyan ko siya sana ng ano, resignation ko. Ayaw naman niya. Kaya yan ang sabi ng mga taong bayan step down mr secretary dahil wala na kayong credibility alam ng tao yan kung anong ginagawa nyo kinukondisyon nyo ang isip ng tao para ituro ako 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 gawain bayan ng secretary of justice samantalang yung anak mo ang daming comment ng mga tao as Secretary of Justice, kapag nang involve yung anak mo, dapat step down ka eh. eh hindi eh. Di ba? Kaya sinasabi ng taong bayan din, pumunta ka daw dyan, o kaya tinanggap mo yung DOJ para umingay ka, dumaki ka, pangalan mo sa 2025. Dahil hindi mo kailangan ng pera. Gusto mo lang tumaas ang pangalan mo. Dahil sabi ng taong bayan din, sufficient na daw yung pera mo nung binenta mo yung island cove mo na ginagamit ngayon ng pogo operator ng mga Chinese. So, sabi ng taong bayan, maraming pera yan. Kailangan lang niya exposure para sa 2025. So, credibility para sa DOJ, secretary. Sana mapalitan ito. Yun ang sag sigaw ng taong bayan. At ako, pa, I will take this opportunity rin na i-correct, itama ko yung nakaraan dahil out of frustration ko, sabi ko, lalaban ako sa gobyernong ito. Kalukuhan yun. Sino ba naman ako para lumaban sa gobyerno? Sabi ko nga, malit ako. Kakagat, oo, pero hindi sa gobyerno. Sa mga sindikato, eh bakit niya pinaprocess? Sabi ko nga dalawang nasa witness protection. Ano ka protect? Protector ka ng mga drug lords, ah, Secretary of Justice, Boeing Remulla. Pinaprocess mo dalawang WPP para umalis. Ngayon gusto mo pang paimbestiga na naman yung mga namatay sa COVID. Tapos nang usapan yun, gusto mo na naman ilabas yun. Tapos itong NBI na ginagamit mo ngayon, Kayong mga ginagamit na tao sa NBI, huwag niyong sirain ang pangalan ng National Bureau of Investigation. Tayo, tao na mamatay. Pero ang NBI na, or na pangalan, organization, matitira. Ang DOJ, matitira. Come and go, ang sekretary. Huwag niyong gamitin na stepping stone yang DOJ para sa inyong sariling ambisyon. Tayo rin nasa NBI perso personnel. niyong gamitin ng NBI para gumanti sa akin dahil kayo galit sa akin. At ito, sasabihin ko sa PNP, mga polis, pinagtanggol ko lang kayo kaya galit ang NBI sa akin. Ang NCRPO na gusto nilang kasuhan noon, pinagtanggol ko yan. Bakit? Walang katapusan na pagdig up nila mga documents daw na wala naman kasi binigyan na namin kulang pa. Walang katapusan sa so, nagalit ako. Pinagtanggol ko ang, ang pulis. Ngayon parang pati pulis inaano na sa akin para ewan ko. Kalaban ko ba hindi naman eh. Pero hindi alam ng pulis pinagtanggol ko kayo. Alam ng mga nakarang chief PNP noong Kita nyo yung video yung sinasabi? Yun ang dahilan daw ng pagkamatay. <laughs> Kakatawa. Ba't ko papatayin yung tao? Dahil lang dun sa walang kwentang hindi naman sa akin. Hmm. Ito pa pala. Mayroon pa. mayroon order itong si Secretary of Justice na kunin ng NBI itong PDL na nasa Witness Protection Program sa ISAP at kinuha nga ng NBI. Wala ngayon. At ang ganman ay related or connected itong German Aguho dito sa Bilyamor na namatay at dito sa kaibigang Escorial sila ang involved sa pagkamatay ng isang judge sa Tagaytay, Cavite. Galit ang mga nasa WPP sa akin. Kung totoong akong nagpapatay, uutusan ko yung galit sa akin. Nakita mo, Escorial, kaibigan niya daw si Villamor na namat namatay naman. Di ba, ni Escorial yun? Tapos tauhan si ala sila, si ni German Aguho. Na nasa witness protection program nagalit nagalit mga yan. Gustong gusto akong patayin. Yan ba ang mga utusan ko? Kalukuan lahat. Yan lahat. Ay tanong din ng taong bayan. Kaya ako lumitaw ngayon. Yun lang masasabi ko at maraming salamat kay Pastor Kibuloy at sa kabuan ng SMNI. Hindi ko na itatakil yon dahil alam ko naman yung kagaguhan. Wala na kami doon, biglang mayroon. Anong sasabihin noon? Putang ina. Tunyo ng tayo yun sa akin, walang pentang bagay kasi alam naman natin at alam ko sa sarili ko mismo yun. Wala na kami lahat dun, biglang mayroon. Yan, kagagawan ni Katapang yan at sa kanya yung heya na sinasabi kong si Angelina Lumba Bautista na putang inang pinakagago sa lahat. Sila nagsama-sama yan. Kasama pala si Boying Rimulya. Nagsusumbong ang anak. Kung tao, tao niya ako, nagsusumbong ako. Inano ko yung video, ayaw nga sumagot. Yun pala, sila na lang din pala nag-usap-usap. Si Ryan ako. Pa Nakita mo ang exposure ngayon ni Secretary Mulya. Ang laki. Ha? Para sa 2025. Hindi daw niya kailangan ng pera. Eh. Binintan niya yung island ko para sa hugo. Tapos. Ang mga nangyayari sa Bukor, gawin nilang lahat. Alam ng taong bayan, hindi totoo yun. At alam ko sa sarili ko. Para malaman lang din ng taong bayan, ano ang pinakapunot dito kung bakit sa uh, ganito ang ginagawa sa ako Suspetya ko dyan. Eh mga sindikato, narco-politics, noon pa man yan eh. WPP, eh, umiiyak ayaw pumunta sa ayaw pumunta sa akin. Ito nangyari. Inutusan kami ni Secretary of Justice. Bantag, kunin mo yung nasa WPP. Yes, sir. Kinabukasan. Huwag mo palang kunin. Yes, sir. Bantag, kunin mo. Huwag mo kunin na naman. Yes, sir. Ano nangyayari? Tapos papaayos niya yung dalawang WPP para i-release. Sino ako para kumuntra sa Secretary of Justice? Sabi ko sa mga tao ko, kahit masamang loob ko, sabi ko, tignan nyo, baka pwede yan. Anong magagawa ko? Sige, tignan nyo nga kung pwede. Utos ng Secretary, release yung nasa WPP. Drug lords yung dalawang yon. Labag sa loob ko yun. Pero anong magagawa ko? Ay di yun. Biray na ko ngayon. Magmula pala noon, nagpapaalam ako. Sir, mag-tender na ako ng resignation. Wag kasi bibirain pa kita. Yun. Si Boeing, si Boeing na lang. Wag na nating ano yung apelyido niya kasi marami namang apelyido siya. Ibang tao, kawawa naman. Si Boeing na lang, Secretary Boeing. Ang natin na ikaw ang isa sa talaga namang na sa ating Bureau ano tingin mo magiging talaga yung isang nangyayari na ng mga yun? Eh nakita mo nga, sabi ko, ipapinaparilis na niya dalawang WPP, mga dalawang drug lords. Nasaan ngayon yung German uh, Aguho na pumatay sa drugs, involved sa drugs. Pinakuha niya sa NBI. Yun ang mga tao, mga lapid ano, Atensyon, Lapid family. Yung pumatay po kay Percy Lapid ay tauhan nitong Aguho. Nakinuha, pinakuha ni Boeing, Secretary Boeing sa NBI. Anong papel niya sa buhay? Tauhan niya daw yung ano, pumatay na si Escorial at si Villamor na kaibigan niya. Tauhan nitong si Aguho. Kikita niyo yung connection? Ito ba? Pag-uutusan ko ba ito? Napakaano ko naman. Itong bobo. Bobo times million times. <laughs> Wala na. Ano pa, Frank? Sa akin, DJ, gusto ko lang di malaman kung paano may tutuloy ang uh, ganitong kinakaharap mo. At syempre, marami rin yung tatanong kung yung mangyari sa At yun ang Ipagpaano na lang natin dyan. Ang kapalaran natin, ipagpa natin, pero tawang gawa, gumawa rin tayo. At tagtignan natin, ano ang kahinatnan. Magtaiwala tayo sa Diyos, pero tayo ang dapat gumawa. Ibig sabihin, tumaksyon ka. So, wala akong choice kundi umarap sa media na sinasabi face it, like a man, parang tuloy, wala naman akong ano, wala naman akong warrant of arrest pa. Sasabihin, so surrender, wala nga eh, pinag pinagbakasyon uh, ninyo ako ng three months, tapos sasabihin nyo, nag-awol na ako. Anak ng teting naman, boying naman. Wala kang kwentang sekretary, step down ka na, mawalang galang. Huwag mong tsirain ang magandang pangalan ng Department of Justice, pati ng NBI. Did you katanungan a question to you say, DG, sa ating Kung um, if ever magkaroon ka ng warrant of arrest, susuko ka ba, DG? ano sa palagay mo? Hindi ko nasasagutin yan. Pero hindi ako para sa lumaban sa gobyernong ito. Dahil alam ko, sabi nga nung ni Secretary Boying, yung namatay daw, eh, dying declaration. Eh, ko rin, baka ito na rin yung dying declaration ko. Baka patayin na rin ako. At sino papatay sa akin? Baka si mga sindikato. Sino mga sindikato? Nagla na ano? Nagsisibalik na ang sindikato. Maniwanag sinabi ko. Okay lang, yun na. Thank you very much Frank. Hmm.